Yung kabilang video, yan yung tamang equipment para mag-press ng calendar. So yung kanan na video, DIY ko lang yan. So itong reaming machine, mabibili nyo yan sa Shopee. Then, eto yung paraan kung paano ko siya binabalot, no. Gumagamit ako ng goma. Tapos yung kabilang video, yan yung wall calendar clips. So yan yung nilalagay sa taas para sabitan ng calendar.